Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lakay. Taong 1970, Tigbawan, Panay. Matagal na panahon ang naghahanap ng mga bakas ng mga sinaunang Heswita, itong si Lakay. Naniniwala siya na ang mga Heswistang tumungo sa ating bansa ilang siglo na ang nakakaraan, nagdadala ng mga antigo at mahalagang bagay na may kinalaman sa relihiyon nating pangkasalukuyan. Isa roon sa mga hinahanap niya ay yung isang tinik ng korona ng kinikilala nating Panginoon. Mapangas man yun sa iilan, hindi gaanong nagpapaniwala si Lakay sa mga sinasabi ng iba. Mas pinaniniwalaan niya kasi ang mga pinag-aralan niyang teksto kaysa sa mga taong walang ibang bukang bibig kundi ang mga salit-saling sabi. Ang mga librong naipunoon ni Lakay, aminado siyang nagmula pa sa ika-15 siglo. Isipin niyo na lang kung gaano na yun katagal. Wala pa ang una at ikalawang digmaan, pagmamay-ari na ng kanyang pamilya ang bagay na yon. Nung buhay pa kasi ang tatay niya, kolektor ito ng sinaunang kagamitan. Mayaman din ang kanilang pamilya, kaya halos lahat nabibili nito ng walang kahirap-hirap. Kagaya niya, mahilig din ang kanyang ama sa mga sinaunang kasaysayan. Itinuturing kasi nila yung isang kayamanan na walang kaakibat na halaga sapagkat ang mga kayamanang yon para lamang sa mga taong may malawak na kaisipan. Noong bata pa lang siya, tinuruan na siya nito ng pamamaraan sa pagbabasa ng mga malalalim na Espanyol at Latin. Yun ang naghubog sa kanya kung bakit nung magkaisip na siya, tinahak niya ang landas ng isang historyador. Historyador na hindi lang limitado ang mga nalalaman, buhat sa hawak niyang mga kaalaman. Sa pananatili niya sa ganoong larangan, aminado itong si Lakay, nakakatanggap siya ng mga pagbabanta sa buhay dahil lamang sa kanyang mga kaalaman. Yung iba, pilit siyang pinagnanakawan pero naging pantas siya sa lahat ng aspeto. Ika nga niya, siya na ang makaisa, wag lang siya ang maisahan. Dahil sa ganun niyang pag-iisip, pinipili na lamang niyang pangilagan ang mga taong gustong lamangan ng mga bagay na kanyang pinagpaguran. Hindi naglaon, unti-unti na siyang nawala ng mga kaibigan hanggang sa ang tanging natira na lamang sa kanya ay ang mga matatapat niyang tauhan. Ayon kay Lakay, hindi lang sa taong ito nakarating siya ng Tigbawan. Katunayan, pabalik-balik siya sa lugar na yon dahil sa akalang doon nga niya matatagpuan ang isang tagong tahanan ng mga Heswita. Upang walang maghinala sa gagawin niya, isang tauhan lang ang kanyang isinama. Ang tauhan niyang yon ay yung dating kanang kamay ng tatay niya. Matagal na yung naninilbihan sa kanila at subok na niya ang katapatan nito. Di hamak din na mas mapagkakatiwalaan niya ito kaysa sa mga kapatid niyang walang ibang hangad kundi pera at negosyo. Sa loob ng ilang araw nilang paglilibot sa lugar, marami silang napansing mga tahanang may sinaunang kasaysayan. Kabilang narito ay ang lumang simbahan na isa sa mga punteriya niyang mapasok. Sa sobrang tanda kasi ng simbahang yon, hindi malabong doon itinago ng mga Heswita ang mga mahalagang gamit na kanilang dala. Nang mapagtanto naman ni Lakay ang tungkol dito, palihim niyang ginamit ang kanyang salapi upang makalikom ng taong magagamit niya sa kanyang plano. Sa abot ng kanyang makakaya, inalam niya ang pasikot-sikot ng simbahang yon. Tiningnan din niya kung may kaugnayan dito ang mga sinaunang tahanang malapit sa lugar, sa pagbabaka sakaling may mapapansin siya roong kahina-hinala. Gamit ang isang sinaunang mapa, nakumpirma ni Lakay na merong kuwebang nagtatago sa ilalim ng simbahan. May mga sinaunang pintong humaharang sa mga kuwebang yon na ang tanging makakabukas lamang ay ang dala niyang susing 8 taon na niyang pagmamay-ari. Ibinigay yon sa kanya ng isang matandang obispo
noong nag-aaral pa lamang siya. Kaya yung ginawa ng matanda ay dahil sa naging malapit doon si Lakay. Yun din ang kaisa-isang tao noon maliban sa kanyang ama ang tumulong sa kanya para maunawaan niya ng mas malinaw ang bawat konteksto ng sinaunang librong kanyang pinag-aaralan. Bagaman wala siyang ideya ukol sa bagay na yon, pinili niyang dalhin ito sa lahat ng oras at pagkakataon. Bago kasi sila magkahiwalay ng obispo, yun lamang ang naging hiling nito sa kanya. Siyempre, bilang mapagpahalagang tao itong si Lakay, sinunod niya ito. Halos hindi nga niya sukat akalain noon na magagamit niya ang susi sa kasalukuyan niyang sitwasyon. Ilang araw pa ang dumaan, nagpatuloy ang palihim nilang pag-aaral ng simbahan. Nang mahanap na niya ang bukana nito, binayaran niya ng malaking halaga ang mga taong tumulong sa kanya upang manahimik. Pagpatak naman ng gabi ng linggo, sa kasagsagan ng pagpapahinga ng karamihan, pumuslit sila sa likurang bahagi ng simbahan. Dali-dali nilang hinanap ang kakaibang bato sa mga pader at nung nakita na nila ito, sinambit niya ang mga katagang nakalathala sa libro. Sa isang iglap, bumungad sa kanila ang pasukan ng susi na halos hindi nila sukat akalaing totoo. Pagpasok naman ito ni Lakay, mariin naman niyang inabisuhan ng kanyang pinagkakatiwalaang tauhan na manatili sa labas at magbantay. Matapos nun, agad naman siyang pumasok sa loob, sabay sarado ng pinto. Pagsilay naman niya sa loob ng lagusan, tumambad sa kanya ang napakalumang pasilyo. Bagaman matagal na yung nakasarado, nakapagtatakang nagkusa pa ring magsinde ang mga siga ng nakapatay na sulo. Pakiramdam noon ni Lakay, alam ng lugar na may taong nakapasok dito. Di naman niya iniisip na may mangyayari sa kanya noong masama, lalo pat wala naman sa mga Heswita ang paglalagay ng mga patibong at mga nakamamatay na bitag sa lugar kung saan sila tumira at nagtago. Habang binabagtas niya ang daan papaloob dito, kitang-kita niya ang makapal na sahig ng simbahan. Kung titingnan, simple lang ang lagusang yon. Pero ayon kay Lakay, napakakomplikado nito. Hindi yun basta-bastang matatagpuan, lalo pat kung wala kang sapat na kaalaman. Kahit din hukayin mo ang ilalim ng simbahan, wala ka roong makikita dahil sa mga nakapako roong mga dasal. Mananatili yung nakakubli laban sa mga taong walang sapat na kaalaman. Ilang minuto pa ang dumaan, narating niya ang isang tagong silid. Pagbukas naman niya ng napakarupok na pinto, doon tumambad sa kanya ang mga libro at iba pang talaan ng kasaysayan. Nagkalat din ang mga gamit sa paligid, kalakip ng mga kwintas na krus at mga kasuotang ginagamit ng mga ito. Habang pinagmamasdan yun ni Lakay, halos wala naman siyang masambit na kataga, dala ng matinding pagkagulat. Buong buhay niya, hindi niya sukat akalaing may matatagpuan siyang ganon. Maya-maya pa, nang medyo humupa na ang kanyang emosyon, maingat naman niyang binuklat ang mga librong nasa lapag ng isang mesa. Paglalarawan niya sa silid na yon, para lang itong isang pangkaraniwang silid ng mga taong nag-oopisina. Sa gilid ng silid, may maliit na higaan, tapos isang sinaunang lampara. Sa harap naman ito, may mesa at upuan, at sa mga gilid may malalaking mga aparador na naglalaman ng mga libro at iba pang mga bagay. Nakakamangha rin ang kisame ng lugar na yon, na halos hindi mo akalain na nasa ilalim ka pala ng lupa. Habang pinagmamasdan niya ito, nasabi niya talagang pinagplanuhang maigi ang tungkol sa pagtayo nito. Kahit palihim lang din ang pagtayo ng silid na yon, di niya maipagkakailang naroon pa rin ang bakas ng mga kamay ng taong may pagpapahalaga sa sining. Dagdag pa ni Lakay na kahit sa ngayong pangkasalukuyang panahon, walang makakagawa ng ganon. Isipin niyo na lang kung ano ang mga pamamaraan ng mga taong gumawa nito para lamang yon ay maisakatuparan. Kung hindi rin siya nagkakamali, gabi lang pinanday ang silid
upang manatili itong lihim sa lahat. Matapos naman niyang maisip ang tungkol dito, nagpatuloy ang kanyang pagmamasid hanggang sa doon na nga siya nangahas na magbasa ng mga librong nakalagay sa mesa. Sinaunang Espanyol at Latinang ginamit na dialekto ng mga ito, kaya madali naman niya yung naunawaan. Sa loob ng halos ilang oras niya roong pagbabasa, nalaman niya ang buhay ng Heswitang nagtago roon. Nakalathala kasi ito sa mga librong nakalagak lang sa mesa. Pagkaraan pa ng ilang oras, doon na niya unti-unting nababasa ang tungkol sa nakuha nitong tinik. Napag-alaman niyang kapirasong tinik lang ito, pero dinaluyan yon ng maraming dugo. Itinago ito ng sinaunang Heswista sa ilalim ng kanyang higaan, kaya nung mabasa ito ni Lakay, dali-dali naman niya yung hinanap. Hindi naglaon, natagpuan niya ang isang kayumangging tela na naglalaman ng tinik. Paghawak naman niya rito, nakaramdam siya ng matinding kabanalan na halos umabot na sa puntong hindi niya mapigilan ng pag-iyak at pagluhod sa kanyang kinaroroonan. Habang hawak niya kasi ito, lahat ng kasalanang ginawa niya bigla na lamang nanumbalik sa kanyang memorya. Napuno na rin siya noon ng pagsisisi, dahilan para humagulgul siya sa pag-iyak. Matapos ang ganoong pangyayari, pinili niya munang magdasal sa isang tabi upang mapagbayaran ng lahat ng kanyang kasalanan. Hindi naglaon, nang medyo bumuti na ang kanyang nararamdaman, agad naman siyang nagdesisyon na lisanin na ang lugar na yon. Bilang tanda ng kanyang pagrespeto sa dating nagmamay-ari nito, hindi niya ginalaw ang mga librong di naman niya kailangan. Ang dinala lang niya noon, 2 lumang libro, tapos yung krus ng Heswitang nanirahan dito. Malakas kasi ang kutob ni Lakay, nagtatangan ng kapangyarihan ng bagay na yon. Alam din niyang hindi niya ito mauunawaan kaagad, kaya pinili niyang dalhin ito, kasama ang tinik. Paglabas naman niya ng silid, dali-dali naman niyang binalikan ang kinaroroonan ng kanyang tauhan. Kagaya ng plano, agad niyang isinarado ang lagusan, sabay lakad papalayo ng simbahan. Matapos naman nilang maisakatuparan ng lahat, agad naman silang umalis ng Tigbawan. Kaya nila yun ginawa ay upang wala nang magtanong sa kanilang taga roon. Kung mananatili pa kasi sila roon ng matagal, hindi malabong bumalik ang mga taong hiningan niya ng tulong upang magtanong ukol sa kanyang mga nakuha. Ilang araw pa ang lumipas, nakabalik na nga siya ng Maynila. Panatag na ang buhay noon ni Lakay dahil alam niyang walang nakakaalam sa kanyang ginawang ekspedisyon. Sa loob ng ilang buwan, maingat niyang pinag-aralan ang tungkol sa tinik na nakuha niya. Sa kanyang pananaliksik, nalaman niyang may nakalaan palang lagayan ng krus ng mga Heswita para rito. Matapos naman niya yung malaman, agad naman niyang kinuha ang nakuha niyang krus para yon ay masubukan. Noong una, inakala niyang masyado yung imposible dahil sa purong tanso ito. Pero nang masipat niya ang isang nakatagong bukasan, tumambad sa kanya ang isang maliit na siwang sa loob nito. Dahan-dahan niyang inilagay ang tinik doon bago niya ito isinelyo. Matapos naman niya yung gawin, 3 araw at 3 gabi niya yung pinagdasala ng Latin, alinsunod sa nakasulat. Nang may sakatuparan na niya ito, ramdam niyang parang nabago ang kanyang pakiramdam. Habang tumatagal, unti-unting nawawala ang kanyang mga kabalisaan, kalakip ng mga problemang matagal na niyang dinadala. Hindi mawari ni Lakay pero magmula noong isinuot niya ito, napakasaya na niya. Tipong ang mga simpleng bagay, nagbibigay sa kanya ng purong kasiyahan. Nawala na rin ang kanyang pagdududa, maging ang mga dinaramdam niyang problema at galit sa kapwa niya. Natutunan na rin niya noong magpatawad
laban sa mga kakilala niyang nakagawa ng matinding kasalanan. Lumipas pa ang ilang buwan. Napansin na lamang noon ni Lakay na wala na siyang interes sa mga Heswita. Mas ginugusto na rin niya noong mag-aral ng lihim na karunungan kaysa manaliksik sa mga katotohanang bumabalot sa sinaunang mundo. Dahil sa ganun niyang pagkahilig, unti-unti siyang napapalapit sa mga albularyong naninirahan sa Karatig Barangay. Nang mapansin naman niyo ng kanyang kanang kamay, hindi naman ito maiwasang magtanong sa kanya ukol sa naging pagbabago ng hilig niya. Ang buong akala kasi nito, tanging ang mga bagay na yun lamang ang nagbibigay kahulugan sa kanyang buhay. Nang marinig naman nila kayang tungkol dito, napangiti lang naman siya habang sumasagot ng, "Hindi sa lahat ng oras, nananatiling iisa ang hilig ng isang tao. Kapag tumatanda na tayo, nakikita natin ang mga bagay na mas magbibigay kahulugan sa ating buhay. Alam kong naranasan mo na rin ito. Matagal na. Ang pagbabago ang isa sa mga kahanga-hangang aspeto ng pagiging tao." Matapos naman niyang mailahad ang tungkol sa bagay na yan, hindi na siya nagdalawang isip na ibigay ang kinabukasan ng pamilya ng taong kanyang pinagkakatiwalaan. Tuluyan na rin niya yung pinaalis sa serbisyo dahil napapansin niyang tumatanda na rin ito. Ayaw pa sana siyang iwan ng taong yon, pero siya na rin mismo ang nagpumilit. Anya, wala na siyang kinakatakutan, kaya hindi na niya kailangan ng tauhan. Tapos na rin ang kanyang mga pananaliksik, kaya wala na ring saysay kung mananatili pa yon sa ilalim ng kanyang puder. Nang marinig naman ito ng tauhan niya, wala naman yung nagawa kundi ang magpasalamat. Bago rin sila magkahiwalay, inabisuhan siya nitong huwag magdadalawang isip na lumapit kung sakali mang meron siyang kailangan. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, umalis siya ng masaya. Si Lakay naman, pumanhik sa Karatig Bayan kung saan naroon ang mga bago niyang kaibigan. Sa kanilang samahan, isa siya sa mga pinakabata. Ang pinakamatanda sa kanila na si Lolo Crisanto, nasa humigit 100 na ang edad noong mga panahong yon. Ugod-ugod man yun kung titingnan, hindi yun dapat maliitin dahil sa grupo nila, yon ang may pinakamaraming napatay na mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Bihasa rin yun sa kahit na anong larangan ng pakikipagkombate, buhat sa mga mapangwasak nitong mutsyang tangan. Ayon kay Lakay Pinuno, sa kanilang lahat noon, siya lamang ang hindi nagtatangan ng biyaya ng kalikasan. Ilang beses na rin siyang inabisuhan ng mga itong maghanap, pero nakatuon ang kabuuan ng kanyang pananampalataya sa krus na pagmamay-ari niya. Dagdag pa niya na, nauunawaan naman niya kung bakit yun nasasabi ng mga antingero, kaya minabuti na rin niyang intindihin na lamang ang mga ito. Wala kasi yung kaide-ideya kung gaano kalakas ang mutsyang taglay niya. 2 linggo bago sumapit ang buwan ng Nobyembre, nagkaroon ng ulat sa kanilang grupo ukol sa nalalapit na anihan ng mga aswang. Madalang ang mga taong naniniwala sa mga ito sa kamay nilaan, kaya na may nasisiguro nila marami ang mabibiktima. Upang maiwasan naman ang mga nakaambang panganib, pilit naman silang gumawa ng paraan kung papaano ito malalabanan. Dahil sa iyo ng kauna-unahang karanasan nila kay sa mga aswang, hindi niya maipagkakaila ang pinaghalong pagkasabik at takot na nararamdaman niya. Ilang araw pa ang lumipas. Nang magkasundo na silang lahat, doon na nagsimula ang kanilang mga pagbabantay sa bawat kabisera kung saan sila nakatira. Sa mga oras ding yon, nakatuon lang ang kanilang wisyo sa mga aswang, kaya hindi napansin nila kay noon ang panganib na dulot ng mga taong may nararamdamang inggit sa kanya. Isang gabi, habang nagpapahinga siya sa labas ng bahay nila,
bigla na lamang may tumigil na sasakyan sa harapan ng kanyang tahanan. Mabilis na lumabas sa bintana ng mga itong malalakas na kalibre ng baril na siya namang walang patid na ipinaputok sa kanya. Dala naman ang pagkagulat noon ni Lakay. Hindi niya naiwasan pa ang pagtama ng mga basyo sa kanyang katawan. Mabilis siyang humandusay noon sa lupa, kasabay ng pagligo niya sa sarili niyang dugo. Pagsilay naman niya sa kanyang sitwasyon, doon niya napagtantong binabalot ng mga pangontra ang mga balang ginamit sa kanya. Kung simpleng bala lang kasi ito, nasisiguro niyang hindi yun tatalab dahil sa lakas ng kanyang bakod at puder sa katawan. Maya-maya pa, unti-unti nang humina ang kanyang paghinga, kalakip ng pandidilim ng kanyang paningin. Akala niya yun na ang katapusan niya. Pero bago siya noon tuluyang mawala ng buhay, nakaramdam siya ng matinding init na bigla na lamang bumalot sa kanyang katawan. Nagmumula ang init na yon sa krus, kaya dali-dali naman niya itong tinitigan. Pagsilay naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang hinihigop ng krus na yon ang lahat ng pinsalang kanyang natamo. Isa-isa na ring iniluwa ng kanyang katawan ng mga basyo ng bala, kasabay ng paghilom ng kanyang sugat. Matapos ang mga pangyayaring yan, dali-dali namang dumating ang kanyang mga kapitbahay para tingnan ang resulta ng pamamaril. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, inakala ng mga taong yan na nailagan niya ang pananambang. Marami rin noon ang nagpumilit magtanong, pero walang kahit ni isa sa mga ito ang pinaunlakan ni Lakay. Nang malaman naman yon ng kanyang mga kasama, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa mga pambasag kabal at puder na napapaloob sa mga balang tumama sa kanya. Pagtatapat pa ni Lakay na kung walang nangyaring milagro, marahil ay pinaglalamayan na siya ng mga ito. Gulat na gulat man ang albularyo sa kanyang mga naging salaysay. Pinili naman ng mga itong isang tabi na muna ang sigalot na kinakaharap niya. Paparating na kasi noon ang mga lahi ng aswang na mag-aani sa mga bayan-bayan. Dahil dito, pinili na muna niyang sumunod upang mailigtas ang kanyang mga kababayan. 2 araw pa ang lumipas, parang mga pesteng kumalat sa kalangitan ng mga ito. 10:00 pa lamang noon ng gabi, parang mga dilubyo na ang mga nilalang na yon na walang patid na namiminsala sa mga bahay na kanilang madaraanan. Dahil sa sobrang dami ng mga ito, lahat ng mga kasama niya di mapigilang umatras. Hindi naglaon. Nang si Lakay na lamang ang natira sa lugar na yon, patuloy pa rin siyang nanampalataya sa kanyang karga. Pagkaraan pa ng ilang minuto, merong himalang bumalot sa kanya. Sa hindi malamang dahilan, pumasok sa kanyang isipan ang pangunahing abilidad ng krus ng mga Heswita. Ayon kay Lakay, may tinig na bumulong sa kanya na ang krus na yon may kakayahang habiin ang buhay ng mga nilalang na likas ng masasama. Hanggat may kadilimang bumabalot sa isang nilalang, kaya niya yung utusan ng kahit ano, maging kunin ang buhay nito sa pamamagitan lamang ng kanyang utos. Nang maunawaan naman niya ang kakayahan niyang yon, hindi na siya nagdalawang isip na utusan ng mga ito na lumapag sa lupa. Inabisuhan niya rin ng mga nilalang na hanggat hindi pa siya nito natatalo, walang may karapatang kumuha ng kahit isang ordinaryong tao. Nang marinig naman ng mga aswang ang kanyang utos, agad naman yung sumugod sa kinaroroonan niya. Pagsilay naman niya sa pag-usad ng mga ito, napansin naman niyang para itong mga kadiliman na tumatagos sa mga bahay-bahay. Kahit nagpapakawala ng katakatakot na tunog ang mga nilalang na yon, nakapagtatakang walang nagigising sa mga ingay na kanilang nagagawa. Maya-maya pa, paglapit naman ng mga nilalang sa kinaroroonan niya, walang patid naman siya nitong sinunggaban. Buong puwersa yung nagtulong-tulong sa paniniwalang kaya siyang patayin ng mga ito. Ang kaso lang,
Dala ng kapangyarihan ng tinik, walang kahit ni isang nilalang ang nagawang humawak man lang sa kanya. Bago pa man kasi lumapat ang mga matatalas nitong mga kuko, nalulusaw na ito. Sa loob ng ilang minutong pakikipaglaro niya sa nilalang, umabot na nga sa sukdulan ng kanyang kasiyahang naramdaman. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang kinakailangan na niyang tapusin ang mga ito, agad naman niya yung inutusan na tumungo sa lugar ng mga kasamahan niya upang doon kitiliin ang kanilang mga buhay. Pagkarinig naman ng mga ito sa kanyang sinabi, dali-dali naman yung nagsiliparan papalayo. Umaga na niya nang nalaman ng tungkol sa kagilagilalas na balita ng kanyang mga kapatid. Ayon sa mga ito, nasa kasagsagan sila noon ng paghahanda nang bigla na lamang lumapag ang mga nilalang na yon. Isa-isa itong tumayo ng tuwid sa kanilang harapan, kasabay ng walang takot nitong pagpugot sa kanilang mga ulo gamit ang matatalas nilang mga kuko. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari noon, hindi na nakaimik pa ang mga kasamahan niyang nagbabantay. Pagkalipol naman ng mga nilalang na yon, inabot pa sila ng kalahating oras bago tuluyang maproseso sa kanilang mga utak ang mga nangyari. Nang mapagtanto naman nilang patay na ang mga ito, nagpasya silang ilibing na yon ora mismo. Hindi nila yun maaaring paabutin ng sumunod na araw dahil sa dami ng mga bangkay na kumalat sa kanilang lugar. Mabuti na lang noong mga oras na yon, may mga kapatid silang naroon na nagtatangan ng mutya ng bato at lupa. Yon ang gumagawa ng mga uka na siya namang pinaglilibingan nila sa mga ito. Nang marinig naman nila Kayang tungkol sa mga nangyari, inamin niyang siya ang may kagagawa ng lahat ng yon. Noong una, hindi pa yun naniniwala. Pero, nang maramdaman naman nila ang presensya ng tinik sa loob ng krus, hindi na sila nakatutol pa. Maging ang kanilang pinuno noon, naniniwalang siya ang utak sa likod ng milagrong yon. Dahil sa nangyari at sa mga naging sakripisyo nila Kay, hinirang siya bilang disipulo at tagapaghalili ng pinuno ng samahan. Habang bata pa siya, tinuruan siya nito ng mga pamamaraan kung papaano maging isang kalugod-lugod na antingero sa mata ng tao at Diyos. Dahil sa katuruang yon, nahubog pa ng husto ang kanyang mga kakayahan. Sa paglipas pa ng mga taon, nahuli na rin nila Kay yung mga taong utak sa tangkang pagpatay sa kanya. Di naman niya pinarusahan ng mga ito. Sa halip, binigyan niya lang yon ng matinding babala sa magiging kahihinatnan kung sakaling muli pa silang mangahas. Magmula noon, hindi na siya ginambala ng mga taong naiinggit sa kanya. Napakabilis din ng pagkatuto nila Kay sa lihim ng kanyang maestro hanggang sa hindi na niya napansin pa na naabot na pala niya ang rurok ng kaalaman. Magpahanggang sa ngayon, kumakalat pa rin sa ilang tao ang istorya nila Kay bilang pinakamakapangyarihang antingerong umiiral na nagtatanga ng banal na krus at tinik ng Jesuita. Okay. Opinyon ko sa kwento. Grabe no, isipin niyo binansagan sila kaya, binansagan siya. Siguro nagsend na lang ng kwento. Pinakamakapangyarihang antingerong umiiral. Meron pa ba tayong sasabihin tungkol sa bagay na yon? Di ako maka-agree kasi sobrang dami nating malalakas na antingero na rin na naikwento rito sa channel natin eh. 'Di ba? Pagpalagay na lang natin si Lolo Ruben, sobrang tindi na nun. Ang hirap ng tapatan nun. 'Di ba? Paano pa kaya itong sila Kay? Pero kasi ang medyo nagpapalikot ng isipan ko yung gamit niya na yun nga, yung tinik tsaka yung krus ng Jesuita.
Diba? Para sa mga di nakakaalam, alam ko itong Heswita ito yung mga talagang purong nananalangin sa ating Panginoon. Tsaka sila yung talagang nangongolekta ng mga gamit noong unang panahon pa na napagpasapasahan na hanggang ngayon, yung mga gamit ni Jesus Christ. Isipin ninyo tanga nila kay yung krus. Di ko alam kung yung ba yung pinaka-eksaktong krus na ginamit ni Jesus Christ, kasi noong panahon yon wala pa tayong krus. Nagawa lang yung krus na yon nung na-crucify na si Jesus Christ. So, hindi natin i-check yon. Siguro, pinakakauna-unahang krus yun na nagawa nung napako na si Jesus. Pero yung tinik, pwedeng yun yung koronang tinik ni Jesus. Isa yun sa mga part ng koronang tinik na nilagay sa ulo niya. Pero hindi rin ako 100% sure doon. Kasi alam niyo, sobrang lakas ng tinik na yon na mapagkakamalan mong gamit siya ng kaliwa kasi tumagos siya sa kabal ni Jesus Christ. Pero hindi. Yung tinik na yon, purong-purong kanan yon. Nakalimutan ko lang yung eksaktong tawag, pero may tawag talaga dun sa koronang tinik na yon. Na gamit yun ng kanan pero kayang bumasag ng mga kabal ng kanan. Tapos walang kahit na anong pansalag na mga gamit sa kaliwa ang makakasalag sa mga tinik na yon. So dun pa lang alam na natin na talagang sobrang tindi nga nung hawak-hawak niyang tinik. Pero yung dalawa lang. 'Di ba? Sinabi rin naman nila kay na wala siyang tanga na kahit anong mutya 'Di ba? Siguro kung purong pabanalan, yung banal na gamit, masasabi natin siya yung pinakabanal. Pero yung pinakamakapangyarihang antingero, medyo mahihirapan akong umoo, or mahihirapan talaga akong umoo kasi ang dami na natin nabanggit na malalakas na antingero. Mahirap na, baka mayari tayo. Siguro, pinakabanal, check. Pinakamakapangyarihan, medyo tagilid tayo ng konti dyan. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.